Dismayado ang grupong nagkaisa Labor Coalition at lubhang nag-aalala sa kaso ni Maria Ressa ng Rappler at kanyang new staff na si Rinaldo Santos na sinampahan ng kasong cyber libel sa Manila Regional Trial Court. Ayon kay nagkaisa Labor Coalition Chairman Attorney Sani Matula, napakalungkot umano ang press freedom sa bansa matapos na makasuhan ang mga kritiko ng administrasyon gaya na nangyari kina Maria Ressa at kanyang dating new staff. Paliwanag ni Attorney Matula, ang desisyon umano ng korte bigong ikonsidera na ang criminal laws ay walang epekto retroactive kung saan ang batas ng anti-cyber libel ay hindi pa naipatupad noong oras na nailathala ang naturang artikulo noong 2012. Git pa ni Attorney Matula, ang publication ay nailathala ilang buwan pa bago maging epektibo ang cyber libel law, kaya't malinaw sa batas na walang sinuman na mahatulan kung wala pa naman batas na nagpaparusa nung nailathala ang naturang artikulo. Dagdag pa ni Attorney Matula na mahirap maarok ang desisyon ng RTC Branch 46 ng Manila na hindi ikinukonsidera ang naturang konteksto. Nangangamba ang nagkaisa Labor Coalition na gagamitin lamang ng gobyerno pag napirmahan na ni Pangulong Duterte ang anti-terror bill sa lahat ng mga oposisyon na kumakalaban sa pamahalaan. Iginit niya Speaker Alan Peter Cayetano na panlaban sa terorismo at hindi sa aktivismo ang inaprubahan ng Kongreso na anti-terrorism bill na nakatakda namang lagdaan ni Pangulong Duterte. Hinihikayat ni Cayetano publiko na unawain ang paliwanag ni later Representative Lucy Torres Gomez tungkol dito kung saan sinabi niyang kailangan na talagang repasuhin ang Human Security Act of 2007 dahil sa kawalan nito ng pangil. Makalipas niya kasi ng 13 taon mula nang maisabatas ito, ay isa lang ang nahatulan sa Human Security Act sa ugnay ng Marawi siege. Dagdag pa ng Speaker, matagal ng issue ang terorismo na nilalaban ng lahat ng bansa, hindi lamang ang Pilipinas. Nagbabala pa ang leader ng Kamara na habang naghahanap ang gobyerno ng panlaban sa terorismo, ay naghahanap rin ng paraan ng mga terorista para maiwasan ito. Mga kababayan ko, meron tayong isang tanong na gustong malaman ng halos lahat. Ito yung on why there is only a small drop in tuition fees despite there being no face-to-face classes. Nasagot na ni yan, and they may come up with the expanded explanation to the press para malaman ng lahat. As announced, schools will open on August 24, but there is still no face-to-face sessions until we get a vaccine. Because ang iposta mo dyan, in your desire to resume classes, ang kapalit niyan is really, the COVID is still here. Nandyan pa yung, hindi lang pa umabot pa sa iyo. Instead, we will follow a blended learning approach. Part of this learning strategy is distance and online learning using communications, technology, and digital devices. Now, for the far-flung areas, meron siyang, yun nga ang kawawa dyan is yung may radyo sana, walang TV, walang cellphone, wala lahat. Ito yung mahirap na kung mayroon na lang sana silang radyo, pwede nang mabutit na namatay yung ingay. No? Sabi ito yung air prisoner para hindi kami magka-COVID. Ang problema nito, baka pag-uwi namin, mag-chill na kami. That is not the problem of the Department of Education, but the lack of communications or how to get through the students, baski radyo lang. Ang radyo ngayon is hindi naman mahal. Will by 300 sabi ni Secretary Briones. Baka kung magtagal ito talaga, sayang ang panahon, we might buy the radio at 300, maibigay sa lahat ng barangay.
maabot ng radyo para naman yung mga mahirap may communication sila sa teacher nila. Even without a face there, as long as you are really interested to learn, ito yung mga mahirap, kaawa naman. We will try to come up with something in the next few days. Maybe before the end of the week, I would be able to look for the money. Wala na tayong pera ngayon. I would look for the money to buy transistor radios to be distributed all throughout the country. We will try to do it. We might not be able to succeed to bring all of it to the barangay level, but we will try. I said, just give me until the end of the week. The battle of sa COVID is not over. Sabi ko, nandyan pa yung germ na yan at hindi nawawala. Depende lang. Arami na. Dito ang tinatamaan, it's about 26. It's still, I cannot say it's second wave because it is still increasing sa infected, tapos ang namatay is 1,000. Although what is very heartening is the recovery, which is about 6,252. It's a good record compared to the other countries. I don't know if it has something to do with wala. Ang diferensya sa atin is weather. Maybe it's not too cold, or the germ is not really comfortable in hot places. We are gradually easing restrictions to make way for our economic viability as individuals and as a nation. But it does not mean that we will forget our minimum health standards. Ganito yan eh. Hindi ko kayo mapigilan na lumabas. Hindi ko kayo mahuli lahat. Ang problema niyan, pati yung mga bata, kung samahin ninyo, or you allow your children to go out when the place is not yet ready for them to be outside at nagkasakit, huwag ninyo kaming sisihin. Do not forget that we warned you about the grave consequences. Marami pang namamatay by the thousands sa Brazil. Ako, sinabi ko na kasi napunta ako ng Brazil. Maraming tao talaga doon, dikit-dikit. Sabi ko noong pag-umpisa pa lang, pag umabot ito ng South America, ang Brazil ang sinabi ko, delikado to. Dumating nga. It was a prophetic statement. But I know that I was there. Yung slum areas nila, kagaya rin sa atin. Ang mabuti na siguro dito, kasi naniniwala kayo sa inyong gobyerno. Well, if not really, sa personally, ayaw ako ninyo, just listen to our advice because that's intended for everybody. At para sa kapakanan ninyo yan. Ngayon, kung umalumabas talaga kayo, you run the risk of getting infected. Huwag ninyo kaming sisihin. Let us continue to observe proper social distancing kung maglabas kayo. Yung distance, magpalayo ka lang. Kung nandito ka sa Paranaque, iwasan mo yung taga Quezon City. Ganun kalayo. Para wala. I'm joking. Nagpapatawa lang ako kasi inaantok na kami. Kanina pa kami dito eh. Frequent hand washing. Kung wala to alcohol, mura lang man ito. Or, come to think of it really, maghugas ka lang ng kamay ng sabon. Yung ordinaryo lang na sabon, I do not have to mention the product, but yung sabon na panlaba, yung
Just on the safe side. Magsabi ka, pag sabi niya, magsabi ka, kasing puti na nandamit ang kamay mo. yung may advertisement niyan. Mare, masyadong paputi ang labada mo. Hindi labada ho yan, kamay ko yan. Bear in mind that you have a part in our collective effort to prevail against the pandemic. Magkaisa talaga tayo dito. Kaya kung isa-isa tayo wag tayo sumunod sa iba kasi yung iba, they're suffering. Especially those who declared na pwede nang lumabas when knowing all along na nandyan pa ang COVID, hindi pa nawawala. The only way to fight COVID is vaccine or maybe yung miracle pill that would kill, just as an antibiotic would kill a bacteria. But itong virus cannot be killed by antibiotic. Katawan mo talaga ang mag-produce ng antibodies. Now, there's a pill, I hope it's true, na parang lalaban. And it can maybe, kill the... yun ang maganda. Pag yun ang dumating, pag available na, mag-order na ako then I will distribute it. I will personally supervise the distribution. Ako mismo, I will supervise the distribution of the whatever there is para to guarantee that everybody gets a fair share of the medicines and the medical care. With that, I would like to say, daghang salamat sa inyong tanan. Sabi dito, Ma'am Yama. Ayan, ibig sabihin, may kausap si Ma'am Yama rito. Ilalagay ko dyan sa screen. Ma'am Yama, in answer to your question, yes, we have a commitment order issued by RTC Branch 25 to transfer the detention of Francis from NBI to the BGMP. So may commitment order pala yung RTC Branch 25. O, yan yung napag-usapan natin nung nakaraang mga vlog natin. It's a good order, sabi nung kausap. Siyempre, kausap niya rito, abogado. Abogado ni Apolacay. It's a good order because it will prevent Francis from being harmed. Ayan o. It's a good order because it will prevent Francis from being harmed. Ha? Being harmed. Ibig sabihin, huwag masaktan. Oh, it is risky for him to be detained by the same people who arrested him. We believe that his arrest was illegal, and if this is later on proved in court, the arresting officer will be in deep trouble. Oh, bateka. Oh, di ba? In deep trouble daw, mga kalupa. Ano yun? The temptation for them to retaliate against Francis is there, and the chances of a possible attempt on his life is high. Yan. Yan, binabasa nyo naman eh. Ayan, basahin nyo. Yan. Tutuloy natin. We don't want Francis to be exposed to danger. Better for him to be transferred to the BGMP and away from the NBI for his safety. Oh, naku naman, Ilocano talaga, safety. Oh, a commitment order is a court order. I saw a fellow who claims to be a lawyer giving an opinion that Francis can OPT to stay in the NBI. Not possible. It takes a court order to reverse a court order as it stands. The court has ordered the transfer of his place of detention. The BGMP makes jail transfers every 15 and 30 of the month. Oh, yan nga yung vlog ko nung nakaraan. Na yung pwedeng i-transfer yung mga detainee sa BGMP sa 15 at 30 ng buwan. So tomorrow we expect, Francis to be transferred to the BGMP in Taguig and eventually to the Manila City Jail. Let me point out that we are fighting in court to free Francis in a series of bail hearing. We are hopeful that our efforts will have a successful outcome.
For the moment, we advise you, ma'am, to take heart and continue to pray. We have a good fight and a strong case. Regards. Ayan. Oh, Attorney Abraham Espeo, tagapagtanggol. Oh, ayan ha. Nakita mo naman yung improvement mula kagabi. Mm. Nagkakaroon na ng interes ang mga tao. Bakit? Kasi may nakikita silang nangyayari. Yun naman ang ano doon dapat na, kasi ang mga tao, hanggat wala silang nakikita, ano ba meron dyan? Puro salita lang ba? Di ba? So ngayon, nakikita na nila na, malaki improvement parang bubulusok pataas ngayon, marami pang mga galing sa kabila na mag-testify na, talagang naloko lang talaga kami. Nabola kami. Di ba? Na-brainwash kami. Akala namin totoo Yun nga yun. So, ilalabas natin yung mga taong yung mga diehard na lumalaban. Hindi, talagang totoo yan. Tumutulong ngayon, hindi na. Bakit? Dahil sa inyo. Di ba? Dahil sa ating lahat na na lumalaban na hindi totoo yan. Ito ang totoo. Ito ang mga kasalanan. Totoo naman na may mga tayo, nakikita na, sige, tumulong. Hindi naman question yun yung pinagtatanggol ng kabila. Tumulong, yun ang pinagtatanggol namin Sabi nila, hindi naman namin tinutuliksa yung pagtulong Di ba? Ang tinutuliksa namin dito, maraming kasalanan yung tao. Ngayon, yung pagtutuliksa namin sa inyo at pinagtatanggol nyo na kasalanan, na may naitulong, yun na yung nagiging sandata nyo para ipagtanggol yung tao. Kami naman, ang tinitingnan namin dito at pinapaliwanag, may mga taong naabuso yan. Papabayaan na lang ba natin itong mga tao na nabiktima? Sasabihin nila, wala pa napapatunayan. Pambihira namang katwiran yan. May mga nakasampa. May mga nagrereklamo. Kayo, pinatulan nyo nga yung simpleng post. Ngayon, nakasampa na sa korte, ayaw niyong paniwalaan. Saan yung ninyo dyan, prinsipyo ninyo? Mukhang wala, di ba? Mukhang hindi talaga yan yung inyong pakay dito o yun yung ninyo, yung intention nyo. Ang intention nyo lang yata tulad na sinabi ko alam nyo na yung totoo. Di ba? Kaya lang nandyan na kayo sa mga kinalalagyan nyo ngayon, kaya ayaw nyo nang bumitaw. Pinangangatwiran nyo na yung alam nyo na kahit na alam nyo ng mali, paglalaban nyo na. Di ba? Yan yun Kaya isa lang sasabihin ko, DJ, gawin nating langit ang mundo. Di ba? Sa simula, sabi ko nga, ikaw at ako, hanggang sa maging lahat na tayo. Nangyari na, di ba? Nangyari na. Ayan, always. Yan, salamat din ako. I'm really happy because nakilala ko rin ang lahat. Alam mo na nakikipaglaban at iisa ang prinsipyo. Ang katotohanan at syempre ang hustisya. So, salute ako, lagi ko sinasabi, salute para sa lahat ng Talino Warriors. Hindi man kilala, yun ang mga hindi rin nakikipaglaban ng harapan. Wala po akong kundi ang pagpalain kayo at patuloy na ipaglaban ng tama. Hindi lamang sa panahon ni Norman at sa mga susunod pa na mga katulad niya. So, at doon naman sa mga tabobo, ayan tabobo talaga no? Gamitin niyo naman yung isip nyo and be responsible doon sa mga vlog na ginagawa ninyo. Katulad ng ginagawa namin, hindi kami nakakasagasa ng personal nyo o ng kahit anong buhay nyo. Tinitira man namin ang mga kasalanan ni Norman, pero yun lahat ay merong katibayan, may papel. So, kung meron man kayong mga haharapin, na kahit anong kaso, ako, ayan, talagang sasabihin ko sa inyo, ako'y lalaban, hindi ako uurong, at salamat sa sponsor ko sa lawyers, si Tochi daw, yan. So, yan. Alam yan, hindi naman ako lang kasama ko silang lahat na laban. So, tuloy ang laban, pero sana magkasundo na ang lahat. Yun na naman let's be united. Hindi tayo magkakaaway. It just happened na nagkaroon ng interruption sa pamamagitan ni FLM. The truth shall prevail. The truth shall prevail. Opo, totoo po yun. Yun po ang ating hinihintay. At yan po yung ating pababayaan sa batas. At ang batas ang siyang magkukusang
maglalabas ng isang katotohanan. Paano po? Amen. Agree po ako dyan, 100% Sir David. Salamat po. At Salamat God bless you. po at Panalangin ko rin po maraming kayo at ang inyong pamilya. Opo, maraming Protection ng Lord ay patuloy pong sumainyo at ang patuloy na kalakasan ng Diyos. Ako po'y labis na Kay nagpapasalamat. Sir David, kay Sir Leo Marcos, naman po sa kanya pong pamilya. We'll pray for them. Thank na you. malagpasan po nila ang ganito pong trahedya. Maraming salamat po, Pastor. At ako po'y lubos-lubusan nagpapasalamat galing sa aking puso at isipan. It is my honor to speak with you in the name of Christ. And I really appreciate that your heart is belong to Jesus Christ. Same I do. Dahil I will not live without Jesus Christ in my life. And I will not walk alone because Jesus Christ is always with me.